Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Comelec Pangasinan po iginiit na sumunod sa tamang sukat at tamang lugar sa pagkakabit ng campaign posters ang mga kandidato. Para sa detalye po ng balitang yan, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report. Kasabay ng pagsisimula ng local campaign period, ang nakatakdang araw upang baklasin ng Comelec Pangasinan ang mga campaign posters na lumalabag sa panuntunan inilatag ng komisyon sa pangangampanya. Giit nito, dapat sumunod ang mga aspirante sa tamang sukat at tiyaking nakapaskil sa tamang lugar. Ayon kay Comelec Pangasinan Provincial Election Officer Attorney Eric Oganiza, target ng tanggapan na alisin ang mga campaign materials na wala sa tamang sukat at wala sa tamang lugar sa mismong araw ng Biyernes. On March 28, we will conduct nationwide simultaneous Operation Baklas. So lahat na yan, national positions, candidates for local positions, kasama na mababaklas pag nasa prohibited space. So kailangan nandun lang siya sa common poster area or private places. Sumulat ang DENR at nag-commit ng suporta. Meron din silang isasabay na Operation Baklas sa March 28. Dagdag pa ni Atty. Oganiza, hindi sa dami ng campaign materials sa magiging rason parang isang kandidato ay manalo, kung kaya't huwag na ang mano nilang samantalahin at mainam na sumunod na lamang. Pagka panalo nila later on, ay hindi naman nakadepende sa paramihan or palakihan ng campaign materials. At gusto ko ring iparating na marami na sa ating mga botante ay naiirita na rin sa dami, sa laki. Bagamat maluwag ang panuntunan dahil sa Supreme Court ruling ukol sa premature campaigning, hinikayat nito mga kandidato ng mga kampanya ng personal sa mga botante. Mangampanya pa rin sila, puntahan yung ating mga botante at huwag mag-rely sa paramihan at palakihan ng campaign materials. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.